Paano nga ba i-resolve ang ganitong error sa GCash kung sakaling hindi mo to ma-access at hindi na rin maka-receive ng money transfer dahil na-lock or na-suspend the account? Pag-usapan natin. By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Kailangang i-report sa GCash na naka-hold yung account ninyo para nga naman ma-reactivate ito ulit. At paano nga ba yan ma-access? Unang-una, kailangan pumunta sa website or sa help center ng GCash. Meron dito kapag nag-download ka ng app ng GCash or habang naka-login, let's say gagamitin mo yung GCash account mo na ng ibang tao, merong link ng help center doon, katulad nito. Hanapin nyo lang, and then from there, pwede na kayo mag-report sa help center nila. Sabihin nyo lang na naka-hold yung account ninyo at kailangan nyo i-provide yung cellphone number. From there, tatanungin niya kayo ng mga information tungkol doon sa record nyo sa GCash. Dapat mag-match ito. Kung hindi mag-proceed yung conversation, uulit-ulitin lang yung question hanggang sa maitama nyo na lahat ng information. Sa akin na natanong ay yung email address, yung complete name, pero may pagkakataon na pwedeng hingin sa inyo yung ID number na ginamit nyo during verification o di naman kaya yung birth date ninyo. Kapag nag-match na lahat ng record, hihinga na nila kayo ng requirements. Yung requirements nga pala o yung documents para ma-unlock yung GCash ay depende na rin sa pinaka naging issue ng account ninyo. Unfortunately, hindi sasabihin kung ano ba yung naging dahilan kung bakit na-suspend yung account, pero nag-list sila ng mga possible reason. Isa dyan ay na-violate or hindi nasunod yung terms and conditions, pwede naka-receive ng email or account deactivation notice. Pero kung hindi naman, pwede rin naman na hindi pala verified yung GCash account ninyo. Kapag within 12 months, hindi yan na-upgrade, pwedeng ma-lock or ma-suspend yung account. Also, kung may mga maling information doon sa record niyo sa GCash na hindi nag-match doon sa mga documents o requirements na sinabit nyo, pwedeng ma-suspend talaga yung account. And finally, may sinabi rito na just in case yung account ay nagamit siya for illegal use, for legal orders, or considered as inactive wallet, pwede talaga magkaroon ng error na katulad nito kung saan on hold siya or temporarily suspended or unavailable. At dito, ang hiningi lang sa akin ay yung one valid ID at yung selfie na hawak yung valid ID. May pagkakataon na pwede pang humingi ng ibang information katulad nung sa settings ng phone ninyo kung yun ba talaga yung ginagamit ninyong phone number o pwede ring billing statement. Depende sa reason o hihingin sa inyo ng GCash. So for now, dito sa support nila or sa help center, ID lang muna. Ito yung tinatanggap na ID. National ID, yung passport, yung Pag-ibig Loyalty Card Plus, driver's license, postal ID, PRCQ, MID at SSS ID. I-tap lang tong select file at i-upload siya. Unfortunately, nung tinry ko to nung una, medyo nahirapan ako kasi akala ko may camera na option. So yun pala, dapat i-ready na yung file, dapat nakasave na siya sa gallery ninyo sa phone. And nung binalikan ko nga yung ticket ko, buti na lang na-save pa siya at pwede kong i-click itong select file. From there, pinili ko lang yung selfie or yung valid ID pala. And yung second naman ay yung selfie na hawak yung valid ID. So, pinili ko lang ulit siya sa file ko, sinubmit ko na, at successfully uploaded. Right away, ito agad yung nakita ko. May reference number na ako at ang sinabi pa rito ay maghintay ng update mula sa support team via email. So, yun yung ginawa ko at within the day lang nanghingi pa sila ng requirements. Ang sinabi dito is selfie with valid ID. Ang reason is blurry ID daw or yung hawak ko na ID during selfie ay siguro hindi mabasa. And depende sa case ninyo, may mga tatanungin pa silang ibang information na hindi natanong doon sa help center. So, dapat i-check ninyo yung email na ipapadala ng GCash kasi pwede itong i-close within 48 hours or depende sa sinabi nila via email. Basta kapag hindi sila naka-receive ng feedback sa inyo, automatically mako-close yung ticket or yung report nyo sa GCash at kailangan nyo ulit-ulitin yung buong proseso. And after nga, makapag-submit ng mga requirements, naghintay lang ako. From there, nag-login ulit ako sa GCash account, hinintay ko lang yung OTP, in-enter ko siya, and nakapag-login na successfully. Pwede ko nang i-access yung wallet ko at iba't ibang mga features dito. Also, may option din ng save kung saan pwedeng mas makapag-ipon pa or makapag-open ng bank account. Meron din silang option ng loan at invest kung saan pwedeng lumago yung pera natin gamit ang GCash app. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyong i-check itong nasa baba. Sana makatulong. See you sa next videos!